Karamihan ng mga tao, pag nagsisimula pa lang sa stock market, ay iniisip nila na maging isang day trader o swing trader kasi ang sarap ng feeling na kumikita ka online. Then ang gagawin nila ay kukunin nila yung 5,000 pesos nila at gagawin daw nilang 1 million sa loob lamang ng 2 taon. Well, sino bang may ayaw nun? But sorry to burst your bubble, pero hindi ganun kadali yun. Introduce ko muna kayo kay 90-90-90 rule para maging makatotohanan ang lahat sa inyo tungkol sa get rich quick sa stock market. Dati ang akala ko kapag may 5,000 pesos ako at nag-day trade ako ay kikita na ako ng 20 to 30% araw-araw kasi yun ang goal ko. At yung 5,000 pesos na yun ay magiging 1 million at makakapag-retire na ako. Well, pwede naman ikaw yumaman sa stock market bilang isang investment vehicle pero hindi sa approach na iniisip mo. Ang 90-90-90 rule ay sinasabi na 90% of traders lose 90% ng pera nila within 90 days. Meaning, 10% of traders lamang ang nagiging successful o at least hindi nawawala ng pera. For example, may 100 na tao sa isang room. 90 dun ay mauubos o malulugi ang pera nila. At sa 10 natira, 9 dun ay mag-break even at yung isa lang ang kikita. Bakit nga ba? Kasi karamihan ng tao ay nakakabit yung emotions nila sa investments nila. Nagiging greedy sila at hinahabol nila yung kumita agad yung pera nila sa lalong madaling panahon. At kapag bumaba yung presyo ng shares na bilhin nila, ay hahabulin nila yung unrealistic return of investments. Kaya nalulugi sila. Kasi kung gusto mong yumaman at may 1,000 pesos ka lang, well, yun na mismo ang problema. Bakit 1,000 pesos ang meron ka lang? Meaning wala kang sapat na pera pang invest o magsimula mag-trade sa stock market. And the moment na mangailangan ka ng pera ay ibebenta mo yung shares mo sa kahit ano pang presyo niyan para makuha mo yung pera mo. Ano nga ba ang masuggest ko dito? Kung ako ay magsisimula pa lang sa investing at may 1,000 pesos lang ako, di ko ito i-invest sa isang hot stock o IPO na nangangako maging to the moon. Instead, gagamitin ko ito at mag-i-invest muna ako sa sarili ko. Bibili ako ng mga self-education books at sisikapin ko na i-increase yung aking income para magkaroon ako ng consistent na cash flow para sa emergency fund at makapag-invest na rin every month. Importante rin yung mag-invest ka talaga sa mga self-education books para kung sakaling pagbili mo ng stocks ay hindi ka mataranta kung bumaba man ang presyo nito kasi naiintindihan mo kung bakit nangyari ang ganitong bagay. Ang libro maire-recommend ko sa iyo ay yung Rich Dad Poor Dad ni Robert Kiyosaki o yung Unshakable ni Tony Robbins. Malaking tulong ito kung nagsisimula ka pa lang at para lalo mong malaman ang dapat mong gawin kung sakali mang bumaba ang presyo ng stock mo. Isa bang tip na maibibigay ko ay mag-invest ka sa company na pinaniniwalaan mo. Yung alam mo na kahit bumaba ang presyo ng per share ay hindi ka matatakot kasi alam mo na valuable yung company na yon at babalik din yun sa dating presyo o higit pa. At huwag ka makikinig kung kani-kanino lalo na sa social media para hindi ka madala sa hype. For example, bumili ako ng company shares ng SMC na nasa 165 pesos per share. Pero dahil nga sa global crisis, ay bumaba ang presyo nito into 95 pesos per share. Siyempre, kung ako ay magpapadala lang sa takot at di ko naman talaga kilala yung company at may nagsabi lang sa akin na doon ako mag-invest, siyempre matatakot ako at ibebenta ko agad yung natitira kong shares para makaiwas ako sa mas malaking pagkalugi. At tandaan natin na paper loss lang yan at once na nag-sell ka, well, nag-lock-in ka na rin sa pagkalugi mo. So I hope na intindihan nyo ang ibig kong sabihin sa maiksing video na ito. At kung mahilig kayo sa videos tungkol sa pera, motivation at business, like and share nyo lang ito at kita-kita ulit tayo sa susunod na video.